Isa sa tinaguriang summer capital of Tarlac ang Mayantok, kung saan dinadayo ng mga bikers, riders, at iba pang turista ang pinagmamalaking Nambalan River ng bayan. Isang malaking attraction ang ilog ng Nambalan. Hindi ito pangkaraniwang ilog, ito ay maihahambing sa isang resort dahil ang tabi ng ilog ay buhangin. Ito ay alternatibong pinupuntahan ng mga turista tuwing summer. Bukod sa magandang tanawin ay presko pa. Malinis, malinaw ang tubig at perfect ito sa pagbabad. At di lang yan, marami pang aktibidad ang ma-enjoy mo rito. Pwedeng mag-barbecue, maglaro ng volleyball, mag-video okay, at marami pang iba. Kaya tara Kamataraki, at samahan nyo ulit kami sa ating pamamasyal sa Nambalan River. $800 po ito. Ito isa. Tapos ito ay 500. Pag overnight, pares na yan. Hindi po. Iba po yung overnight. Magkano overnight na dito? Overnight, sir. Kasi dun overnight. Yung malaking ano po. Pero tent lang, sir. Saan po? Yung pavilion dyan. Ay, pavilion. Ay, dyan ang pag-overnightan. Oo, sir. Tapos may video okay. Ayan po yung may nag-video okay. Ay. Kasi na rin, sir. May ginumata. Magkano dyan sa overnight na pavilion? 2.5, sir. Ay, 2.5 po dyan. Tatay ko po yan. Siya yung may-ari dito. Ah. Kahit ilang tao po dyan? Basta ano? Ewan ko, sir. Ayan. Lahat. Kapag lumalalim po ito hanggang saan? Kaya abot dito, sir. Abot, no? Opo. Talaga. Paano yung ano? Bahay? Yung bahay. Ay, sa bagay, may second floor, no? Oo. Pero saglit lang, pag bumaha. Oo, matagal din ako. Matagal yung ulan sa bundok, sa taas. Ah. Mga 2 oras. Ayan. Ay, 2 oras? Oo, agad-agad din bababa yan. Pero pag ano yung panahon na maulan talaga? Ano sir, July, August. Ay, July, August? Yung tag-ulan. July, August, September. Yan, yung tag-ulan talaga. Dito kami umpisa ng ano sir, dati, October, November, kung wala ng bagyo. Malilim nga dito. Tapos namin yung 3 yun, inaanod. Free na po yan, yung balsa. Pinapaabang yun. Ay, pinapaabang yan. Magkano renta niyan? Pag ano? Paglalaroan. 200 per hapon na yan. Ay, 200. Ah.
Jam jam. Sa umaga lang medyo ano dito. Medyo mainit. Tingnan dun na Ay, simentado. meron pa din ano doon sa likuan, sa taas. Ganyan din doon sa dulo, doon sa baba, Opo. mababaw. Sa taas, ganito rin mala.